Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Okay, sige na. Kunin nyo na yung iba. Manong, ito dyan. Oh, ano yan? Pinapahabol ni Miss Teresa ang sabi niya ikaw na daw ang bahala kung saan bagay ito. Saan ko lalagay yan? Ito naman si Teresa. Siya kung kailan patapos na. Saan ko ilalagay yan? Sige, doon na lang sa may tabi ng clock. Sa tabi ng clock? Wait, hindi. Kasi masyado ng marami eh. Di ba may table pang parating? May in-order ako dyan, dito ilalagay. Dyan, oh. So, siguro pwede di... Hindi bagay eh. Dapat mga flowers ilalagay ko dyan eh. Relax! Relax. Si Trisha kasi inimbitahan si Paulina Estuar. Yun yung bagong editor ng Home Designs. So, pinapunta niya tonight dahil i-feature daw tong bagong bahay sa October issue. So, makikita na ng pinakamataray na interior design critic ng Cebu ang gawa ko. So, sa isang salita lang niya, pwedeng bumagsak o umangat ang career ng mga interior designer ng Cebu. Mm-hmm. Kapag hindi niya nagustuhan yung gawa ko, Ate Ange, ibig sabihin lang nun... Tanga siya. Wala siyang taste. Tumingin ka. Tignan mo. Okay na eh. Wala nang kulang. Everything is perfect. Sana nga, buhay pa si Nanay eh, para nakikita niya yung bunga ng mga pinaghirapan mo. Ha? Oo. Pero yan, hindi siya matutuwa dyan. Ayaw niya ng mga ganyan. Baka ipatapa niya, ipasunog niya. O sasabihin niya, kalaswang art yan, Gyud! Ate Ange. Ako. Salamat, Ate Ange. Buti nandiyan ka. Kamag-alala. Nararamdaman ko magiging espesyal ang gabing to. Sige, balik trabaho na tayo. Balik trabaho na pa. Double time ba, double time? O ano? Yung mga tables sa likod, pakiayos na lang, ha? Oo, sige. Thank you. Manong! Smith Design Schools in New York? Yes. Internship. Nag-apprentice pa nga kay Laura Smith for one summer lang. Mm-hmm. And I was very lucky. It's not luck. It's talent. Congratulations. Magandang ginawa mo sa bahay na ito. Salamat. I'm speechless. Thank you, Paulina. Oh, I see Fred. I'm just gonna go say hi. Okay. Salamat ulit. Hi, hon. Hi, hon. I'm glad you're here. Of course. What are you wearing?
ka ba? No, didn't I tell you to wear something else? I'm sorry. So, palit ako? No, it's okay. You look good. Bakit parang ayaw mo maniwala ng gusto kong makita itong gawa ko? Baka mamaya kung anong isipin nila Trisha tungkol sa akin. Hindi naman ganun. Ayoko lang kasi na maabala kita ng matagal. I'm sorry. It's okay. I forgive you. So, do you like it? I approve. Great job. So, ganito pala magiging itsura ng dream house mo? Hindi ito yung dream house ko. Ha? Hindi ito yung dream house ko. But this house is showpiece. Parang magazine nga, di ba? Napakamahal. Bawat gamit, tinitili. Exactly. Kaya nga, hindi pwedeng pangbatahan. Kasi, iisipin mo, baka madumihan yung carpet, tapos baka mamaya may mabasag. Pero, ay nakuhan. Bakit ba kasi natin ito pinagtatalunan? Eh, hindi naman tayo yung titira dito. Ano mo klaseng bahay ang gusto mo? Para alam ko na. Kahit sa bahay kubo lang. Basta importante, masaya tayo. Really? Pag mapag-uusapan na talaga natin yung pagpapakasal at yung pagreplano ng pamilya. Paano kung seryoso na ako ngayon? Ha? Huh? Seryoso na ako ngayon. Honey, nagmamadali ka ba? Nainip ka na? Honey, ready. Paano kung ako hindi pa ako ready? It's okay. I'm ready enough for the both of us. Honey, hindi naman ganun lang yun eh. Doon din naman tayo papunta eh. Why delay it? Kasi nahanap na tayo sa baba. Ikaw talaga, eh, hindi pa nga natin tapos pag-usapan yung pagpapakasal eh. Tapos inuuna mo na yung honeymoon. Sige ka. Yung mami ko, nanonood. Baba na ako ah. Tatawagan ko lang si Inday. Naka-uwi na si Dad. Okay lang, Han. Mauna na ako, ah. Dad! Hey! Dad! Dad, anong ginagawa mo dito? Bibida ako ni Trisha. Gustong pakita sa akin yung masterpiece mo. Thank you, Dad. Wait, kumain ka na ba? Yes. Halika. No, Dad. Masarap yung pagkain. Kain tayo dito. Ate Angelica, oh. Lynn, sabayan mo na kami kumain. Naku, human na ako magka-uno, Day. Si Miss Paulina, hinahanap ka sa labas. Naku, mamaya ko na siya kakausapin. Ah, sikasuhin ko muna si Dad. Huwag na. Okay na ako. Sarap mo ng pili ko na ayaw. Sige na, oh. Hindi ko to. Ba't sila, Andy?
Janine. Abot langit ang standards niyan hanggat sa makagraduate ng college, NBSB. No boyfriend since birth. Isang araw, sabi ni Matthew sa akin, "Bro, I finally found the one." Nako, yan si Janine, parang makababatang kapatid ng turing ko dyan. Magmula nung tawagin niyang nanay ang mama ko, imbis na yaya. Isa lang naman ang gusto niya ni. Gusto niya dumating ng kanyang Prince Charming na magbibigay sa kanya ng masayang pamilya. Diba? Ang tagal pinaghintay ni Janine si Matthew para sa sagot niya. Akala ko nga, boke na tong kaibigan ko eh. Pero sinugot mo ko. And made me the happiest man alive. Now make me the luckiest man alive. Susi, sa bahay na to. Para sa nag-iisang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Janine, Del Castillo, marry me and make a family with me. Say yes. Please, say yes. I promise you, it'll be perfect. Advanced stage na siya nung na-discovery ang tumor, so chemo wasn't an option. Pancreatic cancer. For the past 2 months, nagpapagamot ang daddy mo. Yung sinasabi niyong business trips, those were experimental treatments in Singapore. Gagaling naman siya, di ba, Doc? Kumalat na sa atay at buto ang cancer. Pero okay lang yan, Dad. Naalagaan kita. Magpo-focus lang tayo sa pagpapagaling mo, okay? Kailangan mo maging malakas dahil tumawag na ako sa oncologist mo sa Singapore. Pag malakas ka na, aalis tayo dito. Pupunta tayo doon, okay? It's too late for that. Oo. Anak, don't cry. Don't cry, please. You'll be fine. Ayaw mo sabihin niya. Hatid mo pa ako sa altar, di ba? Anak, you have to be prepared. Marami pa akong kailangan sabihin. You need to rest, Dad. No, no. Listen. Marami na akong inaksay ang panahon. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Napakaswerte ko mama sa'yo. Di minsan, di mo pinaramdam sa akin na may kulang ka sa buhay. Pero alam ko na napakalaki ng pagkukulang ko sa'yo. Masakit
kita naiintindihan. Lagi mo tinatanong sa akin noon. Tungkol sa mami mo. Lagi ko naman hindi sinasagot. Hanggang sa natuto ka na lang, hindi na lang magtanong. Pero alam ko, na kinakain ka ng matanong na yun. Sana mapatawad mo ako, anak. Dahil panahon na para malaman mo ang totoo. I was never married to your mother, Janine. At hindi totoo na namatay siya sa pang-anak sa'yo. Buhay ang mami mo. Buhay siya. I was alone for a long time. Wala akong inisip kundi ang trabaho, ang negosyo. But I was happy. Dahil hindi ko naman alam na may kulang pala ako sa buhay. Hanggang dumating siya. Ang mami mo. Si Consuelo. Bakit mo ako pinagbabayad? Hindi mo ba ako kilala? Sir, nakabasa ko kayo eh. Tsaka iisa lang naman ang store policy namin sa lahat ng customer. At gaano katagal ka na nagtatrabaho dito? Kasi simula ko lang ho, pero alam ko ang trabaho ko. Pero hindi mo alam kung sino nagpapasweldo sa'yo. Mr. Maurice del Castillo? Ngayon alam mo na. Hindi ka man lang magsusorry? Eh, sir, wala naman ako akong ginawang kasalanan eh. Ginagawa ko lang naman ng tama ang trabaho ko. Hindi ko naman ako kasalanan kung napagkamalan ko kayong customer kasi ngayon ko lang naman kayo nakita. Excuse me po. First time yata na may isang empleyadong naglakas loob na kausapin ako ng ganun. Hindi lang siya iba sa mga taong nagtatrabaho sa akin. Iba siya sa lahat ng mga babae na kilala ko. Bago nating designer na si Molly, hindi nakapasok kasi yung asawa niya na ospital. Sayang naman kung hindi ko madi-display yung mga bagong items, kaya... Kaya ayoko yung mga empleyado na may asawa eh. Mas maraming hassle. Buti pa yung mga single. Meron ka bang background sa interior design? Sir, wala ho. Hilig ko lang ho talaga. Maganda. Parang nga professional ang gumawa eh. Meron ka palang hidden talent. No, seriously. Dapat siguro mag-aral ka pa or something. Maganda pa yung work attitude mo. Patuloy mo yan. At malayo pa sa sales lady ang mararating mo. Hayaan nyo, sir. Mas pagbubutin ko ang trabaho ko. Hindi ko naman nung naisip na may nakakapansin pa pala sa ginagawa ko. Lalo na yung katulad nyo. Nakaka-inspire ho. Pero siguro, hindi na kailangan. Alam niyo, sir, mas guwapo pala kayo pag nakangiti. Kasi madalas lagi kayo naka... Mahirap kasi pag marami iniisip eh. Kaya ako, sa bahay pa lang iniiwan ko na ang mga problema ko. Para pagharap ko sa mga tao, nakangiti na ako. Kasi alam niyo, ang ngiti, parang sipon yan. Nakakahawa. Hindi mahirap umanga sa isang katulad niya. At hinangaan ko siya na mas tumindi lang habang tumatagal. Ba ngayon lang pinapirma ito? Pasensya na ho, sir. Pauwi na nga ako eh. Pinigilan lang ako ni Grace. Alam niyo, dapat hinay-hinay lang kayo sa trabaho. Hindi uso ang pera sa langit. Meron po akong gamot dito. Thank you. Kasi sir, dapat yata sa inyo mag-asawa na kayo. Parami nag-aalaga sa inyo. Naging malapit kami sa isa't isa. Hindi ko napansin. Nangyari na lang.
Consuelo? Bakit ka umiyak? Wala ho, sir. May problema lang ho sa amin. Sandali lang, sandali. Meron ba akong maitutulong? Meron ko ba kailangan? Ba't ganun? Kung sino pa yung hindi ko inaasamang kakapitan ko, siya pa yung nandyan. Pero, ewan, hindi ba nila naiintindihan na hindi ko kayang saluhin lahat mag-isa? Nakakapagod lang. Pagod na ako. One day you wake up and realize, hindi na pala sa'yo ang puso mo. I wanted to take care of her. Ayoko nakikita siyang umiiyak, o nasasaktan, o nahihirapan. Christmas, sir. Pag napaaga ho ako, ah. Nasaan na ho yung iba? Halika. Sir, ang laki ng bahay niyo. Ang ganda. Pinamana lang sa akin ang magulang ko. Halika. Surprise. Nagustuhan mo ba? Sir, Maurice, hindi mo na dapat ginawa ito. Consuelo! Consuelo! Sandali! Sandali! Hindi ako marunong dito. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko eh. Ang alam ko lang, I've never felt this way before. Hindi mo alam kung paano mo ako napapasaya. Wala akong hindi gagawin para sa iyo, Consuelo. Mamahalin kita. You deserve to have everything. Just give me a chance. Bibigyan kita ng masayang buhay. Your happiness will be my happiness. Mahal na mahal kita, Consuelo. Hayaan mo mahalin kita. Thank you.
Maurice. Hindi ko pinagsisisihang nakilala kita. Pero kung ano man ang meron tayo, pinuputol ko na. Hanggang doon na lang yun. May asawa at anak na ako. Patawarin mo ko, Consuelo. Akala ko yun ang huli namin pagkikita. I was wrong. Consuelo, umalis ka na. Baka abutan ka ni Sir O. Hindi ako alis. Kailangan ko siya makausap. Maurice! Maurice! Wala ka talagang kahihiyan, no? Umuwi ka na. Baka hinahanap ka pa ng asawa mo. Maurice, kailangan kitang makausap. Wala tayo dapat pag-usapan. Alam ko, galit ka sa akin. Wala akong karapatang humarap sa'yo, pero kailangan ko ang tulong mo. Wala akong oras pa makinig sa'yo. Malis ka na. Maurice, nanganganib ang buhay ng anak mo. Nagkaroon ng komplikasyon sa panganganak ko. Kailangan daw niyang operahan. Hindi ko alam kung anak ko talaga ang batang yan. Anak mo siya. Mula nung gabi yun, hindi ko pa nakikita ang asawa ko. Hindi pa ako umuwi sa amin, Maurice. Maniwala ka sa akin, anak mo siya. Paano mo nagawa sa akin, Consuelo? Paano mo nagawa sa akin at sa asawa mo to? Hindi ko sinasadya. Ang alin! Manloko? Saan punto mo nakalimutan may asawa ka? Yun lang ang kailangan mo sabihin sa akin. Yun lang! Minahal kita ng totoo, Consuelo. Naging mahina ako. Kahit sandali gusto kong maramdaman kung paano mahalin ang katulad ng pagmahal na pinakita mo sa akin. Habang buhay kong pagsisisihan na nasaktan kita dahil sa kahinaan ko. Patawarin mo ako, Maurice. Minahal din kita. Kukunin ko siya. Sasagutin ko ang lahat ng pagpapagumot sa kanya. Pero pagkatapos nun, uuwi ko siya. Kukunin ko ang anak ko. Hindi mo pwedeng ilayo sa akin ang anak ko. Ako ang ina niya. Well, you can't have everything! Mamili ka! Talikuran mo ang pamilya mo. O sumama ka sa amin ang anak mo. O bumalik ka sa pinanggalingan mo. At kalimutan mo siya. Either way, uuwi ko ang bata. At huwag mo subukan tumakas dito kasama ng anak ko. Dahil kahit saan ka magtago, mahanap kita. Susundo sa atin. Darating tayo. Opo, sir. Tumawag na po si attorney yung susundo. Nasa airport na daw po. Sir, salamat sa Cebu tayo lilipat, ha. Malalapit ako sa pamilya ko, eh. Violi. Po. Tandaan mo, ha. Kung ano man ang nalalaman mo, iwan mo na lahat dito sa bahay na to. Kung may nagtanong kung sino ang ina ng bata na yan, sabi mo, patay na. Maliwanag? Opo, sir. Yeah, pasok na. Saan kayo pupunta? Saan nyo dadali ng anak ko? Ang ginagawa mo dito? Umuwi ka na. Malis ka na. Maurice, wala sa usapan natin. Ilalayo mo sa akin ang anak ko. Nasa pangangalaga ako ng bata. Kung saan ko siya dadalhin, wala ka ng pakialam doon. Hindi mo po pwedeng gawin sa akin. Akin ang anak ko! Sandali! Pinamigay mo na siya, di ba? Wala ka ng karapatan sa kanya. Maurice, ako ang ina niya. Akin ang anak ko! Ibigay mo sa akin ang anak ko! Hindi, demanda kita! Sige! Demanda mo ako! Magkita tayo sa korte. Pagkatapos mo ubusin ang pera mo sa kakabayad sa abogado at kalat ka rin sa kahihiyan ng pamilya mo, tignan natin kung kanino bibigay ng husgado ang bata. Pasok! Parang pasok! Awa mo na, ibigay mo sa akin ang anak ko, Maurice! Maurice, parang awa mo na! Anak mo! Nilamon ako ng galit. Maurice! Halos malunod ako. Sakit na ginawa sa akin ni Consuelo. Hindi ko siya mapatawad. Hindi dahil niloko niya ako, kundi dahil
hindi akong pinili niya. And for the past 23 years, ikaw, anak, ang siningil ko sa mga kasalanan niya. Hindi lang kita pinagkaitan ng ina, pinagkaitan din kita ng ama. Matagal ko na sana ipinagtapat sa iyo ito, pero naduwag ako. Pero nung nagpaalam si Matthew sa akin na magpapakasal na kayo, I knew it was time. You think I don't know? You think I don't see? Alam po, anak. Ang pakiramdam ng parang kulang, pero hindi mo alam paano punuan. I know you've tried your best to be happy, to be perfect para sa akin at para sa sarili mo. And I'm so sorry, anak, dahil kasalanan ko to. I just hope I'm not too late para itama ang lahat. It's time, anak, para masagot mo lahat ng mga tanong mo sa isip mo. Para matagpuan mo kung ano ang kulang dyan sa puso mo na alam ko na matagal mo nang hinahanap. Panahon na para magkita kayo ng mami mo. Yan ang lock code sa safe. Nandiyan lahat ng gusto mo malaman tungkol sa mami mo. I just wish nandito ako para tulungan ka. I'm planning to go to Quezon para makita yung mami. Hindi mo alam kung ano papasukin mo. Baka masaktan ka lang. Are you okay? Ba't di po kayo tumigil? Is, ano nangyari? Okay, nakita mo lang ang tawa ko, tulala ka na. Tingin ka, no? Yuck.